nakalive ka ba? Dapat pala nilive mo ko sa stable, no? Ganda cellphone niya. Seryoso nga, sa stable, ang mga pil-na-pil ka. Ano ba yan ang feeling? Masarap ba? Masarap? Sarap, sarap. Sarap. Alam mo to, Panalo masarap. kay stable. Yung master, yung time, di ba mapapalit? Wala nang... Wala na ano. Wala siya. Natabunan. Wala. Wala ko sa stable. Kaya nga stable tayo. Dapat relax tayo eh. Shoutout kay Sir Mark. Sir Mark. Later na lang. Saglit lang to. Pakihilot lang. Balik na ako sa Bigyan mo nga ng pagkain, hindi. Hindi siya magtahol. Dito naman. Massage yun, massage. Oo, massage yun. Oo. Ano? Hindi. Di ba may allergic na lang? Lugar to. So, dito kami ngayon sa San Mateo, Rizal. Ano? So, kita-kita tayo kung saan mga lupa na nandun.